Dia sudah siap. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep. Would I give if I could keep just this moment? If only time stood still. But the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Okay! Bago mo i-blow yung candle, adik, kailangan mo muna mag-wish. So, wish, wish, wish! Wait, ma'am! Wish, wish! Happy 18th birthday! At syempre, meron inahandang letter ang iyong kuya. Maaari bang basahin ni Ate
Jessica? Okay, eto ate. Dito ka po. Sa tabi niya. Tabi ka ate. Tabi ka niya. Okay? Sige. Happy 18th birthday. I wish you all the best on your big day and every day. I'm sending this message to let you know I'm always proud of you. Today on your birthday, I pray for your dreams to come true and I'm always here to support you. Huwag kang malulungkot kung malaman kang hindi namamalakha ka ngayong birthday mo. Sana sa simpleng parang ito, may padama pa rin namin kung gaano ka namin kamahal. Lahat ay ibibigay namin sa inyong pag-aaral para may maganda kang kinabukasan. Tanging diploma lang ang aming may papamana sa iyo na walang sino mang makakakuha. Malayo man kami sa inyo, lagi mong tatandaan na para sa inyo din itong paglayo namin. Sana maging happy ka pa rin kahit di tayo kumpleto ngayong kaarawan mo. Lagi mong tatandaan na dito lang kami, mag-aral ng mabuti, na alam kong lagi naman, kasi lagi ka namang nasa honor list. You make mama, papa, and kuya proud bunso. Sana napasaya kita at nagustuhan mo itong munti kong sorpresa para sa'yo. Wala na akong mahihiling pa. Makita ko lang kayong masaya at healthy. Enjoy this day. Mahal na mahal ka namin. Hope to see you all soon. Love, Kuya Jerry. Ayan! Happy birthday! At syempre, ano po ang mensahe sa iyong kapatid ngayong kanilang kaarawan? Ate, Happy birthday, Deng. Andito lang kami lahat para sa inyo. Antayin mo nga kompleto at birthday. Tandaan nga, ginarami din mama ko ni Kuya para kanya yung ina-air ka, makakituwa ka yung gusto. ayan! At syempre, meron pa si ate or kuya. Anong message mo? Punta ka sa iyong kapatid. Ayan, sige ate. Happy birthday, ate. Happy birthday. Adela. Yan lang. O, diba? Naiyak si ate tsaka si kuya. At syempre, ate, anong message mo sa iyong kuya, sa iyong mama, at sa kanyang girlfriend na si ate Maika, na siya po nagbigay ng iyong bouquet. Ayan. Thank you so much, ate, kuya, mama. Duray awan kayo in time. Feel ko pa din natutoy kayo. Hindi man na ano yung wish ko na kompleto kayo sa birthday. Pero maramdaman ako na yung presence you. Thank you so much. I love you all. I miss you. See you soon. Ayan! So, ayan, magpapakilala na po ako. Ayan, in behalf of Anichis Flower Shop and Coordinates, thank you, Sir Jerry, kay Ma'am Maika, iyong girlfriend, sa iyong mama, si Ma'am Jocelyn, si Papa, ganun. At syempre kay Ma'am Jessica, at sa kanyang kapatid. Ayan, thank you po sa pag-trust sa amin. At syempre, Sir Jerry, salamat sa lahat. Ayan po, napahatid natin ang inyong sorpresa ang nais pahatid sa inyong kapatid na si Miss Princess Jane. Ayan, so, happy birthday! O, yan, naiyak siya. Laka. Ayan, kahit nasa malayo sila, pinaramdam nila sa'yo na kung gaano kahalaga sa kanila. Kahit gustuhin man nilang umuwi, syempre dahil pandemic, di ba Ade? Kaya ginawa nilang lahat para magpasaya ka ngayong araw na ito, okay? At syempre din naman din sila ate mo at kuya para sa'yo, okay? Okay? Chat-chat na lang, video call kayo, okay? Okay, salamat! All the way from Taiwan! Bye! Okay. At syempre, ang nag-prepare po ng kanyang mga balloon, ayan si Kuya George from MJ's Creation! Okay, energy. Thank you! Bye! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, Love you! love you. Hello, anak. Happy birthday, anak. Sana po, hintinan mo ako, ha? O kahit nandito ako sa Pilipinas, alam mo ng sitwasyon. May pandemic. Tsaka, mahirap at marami akong kuha ng papilis. Kaya sana, wish ko lang sana mag-aral ka mabuti. Kahit wala kami dyan,
mahal ka namin. Ikaw pa, bunso. Saka, mag-aral ka mabuti. Yan ang gusto ko lang sa'yo. Makatapos kayo lahat sa pag-aaral nyo. Ano ba yan, anak?